Oh, ito, panibagong video. Ayan. Babakpakin niya. Hanggang dito pala. Oh, hanggang dito pa nga oh. Oo. Kasi- Lahat niya, pati balitada. Ito pala, bumigay din oh. Oh. Hanggang doon Pag mga tumawag si boss katracker. mo at yung pati yan ipapagawa ng URC, hanggang mga 30 ngayon. Basta itataas ng 30 kamo na para makatipid sila. Mahaba pala to. Kasi pagka sa kontraktor yan, hindi kami bababa naman ng 50. Ito. Kasi Sama. papalitan mo na lang din eh. Ito, kalas Ano yung din. na-damage na mga railing siya, puputulin mo siya dito. Putulin mo yung Ito. yan, sigurado yan, papalitan mo na yan, tanggalin mo yung string. Oo. Yan sa baba niya. Sigurado yan, tatanggalin mo pa. Ito mga trackers. Pumalas. Nabangga ng kasamahan namin mga katrackers. Ito Ano? lang niya. Malakas ba? Kahit nga. Kung binibigyan nga dyan sa safety, dapat lagyan ng box yan. Buwal talaga mga katrackers. Kasama namin. Kaya Kani-kanina lang. ito? Siya rin nakadali para daw ng git doon. Ito yung nakadali na truck mga katrackers. Kasamahan namin, friends. Sabihin mo, pag napangkukulitin mo na yung materyales, pagkakaan, para isasagad na lang kung kaya dun sa 30. Hindi naman eh. Hanggang doon yan sir, ano, sa may crack na yun. Oo. Palam. Yan na lang sabihin sa URC yung mga ni-request para hindi na nila isama lahat. Pasama nila yun. Ako. Hindi naman ata natibag to eh. Palitada lang sa kapan eh. Ari lang na ano, Oo. ari lang. Hindi naman hindi naman gaya niya na natumba talaga. Yan talaga papalpan mo yan. Yan. Ibig sabihin, pangalawa na niya ng basis to. Kasi yung gate, ay tinuturo siya rin ang sabi ng gwardiya eh. Sila lang kasi daw nagbasak dito mga yan eh. Oo. Sila lang tumapak. Ayun. Puruhan mo na kung laki. Medyo malaki-laki ha. Kasi yung ginawa natin dito na tibag na yan eh. Ito bago na yan eh, na ni-repair eh. Pero Dito pa yun noon, dito. pero dapat mga katrackers, may hams dapat dito yan. Para yung gulong, banda doon sana yan, may hams. Dapat ang nakaks na. May hams talaga doon, banda dito. Para luloksin ko lang mga. Oh, para yung ano, pag umatras, ano yan. Pag, Buti nga pumayag yung URC na rin. Walang oh. pumayag sila. Kasi lalaki kasi. Yan. Ito mga katrackers na nakadali kasama namin. Dapat mga katrackers may hams pala dito yan para kung atras hindi nalulukso. Hindi naaabot doon. Ito. Mga katrackers. Ito pala yung kasamahan namin mga katrackers. Fritz. Ito yung number niya. Talaga naman. Nakakadalawa na raw are. Doon. Paano daw po senders? Sabi ng ano, nasa 30 daw kasi hanggang doon hanggang doon yung ano, yung natumba. Sabi na sila doon? Natumba yung medyo umano yung bakal. Medyo kumuan. Ako tayo sa Hey, lagi mo kalkaw!